Dati basol mo, ay napidot mo nga kwarta. Kwarta ni Gunya nga day. Ano? Andres, ikaw yung nakapulot ng 1,000 ka? Bakit hindi mo naman binalik sa akin? Ang sama mo naman. Ang ka pa lang nagsasaw. Luhaan mo nga kwarta, dapat isublend. Alam mo naman palang sa akin yung pera. Di mo man lang agad binalik. Buti sana kung 100 lang. Di sana hindi ko nakukunin. Kitna yung dito pag sa una. Pag sinahan kayo nga duwa, amoy mo to galag. Halinin na at magsaya, dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Kiss. Sa to kung malpit kanyak. Ukis sa bana. Nadildilawa nagsamot tinay. Ukis ti sa bana. Madiyati ay. Ukis. Siyo. Andres. Ukis sa bamay. Tarantado to kaya ang kanina naka-isbut ibutong ko kanya mo. Tarkok ka malagaya mo yan. Ore lakayang kan. Ukis sa bamay. Sino mo timadi kabaan may? Basta tay. Basta da kumikita kanyak. Tapos kinalbit bakpay. Sa gabay sumasaruno kanyak. Ukis sa mamapikas na tirungit mo. Madimi ba nga si kati kumalkalbit tatay kanyak jay? Wait. Nih, panamon guys. Saan na ba yun? Nakalimutan niya yatang may lakad kami ngayon. Ay naku Baak. Bata-bata mo pa, makakalimutin ka na. Ukis si Sabama. Dapay basol mo kanya kiniading ko. Pinagsapol-sapol nakpay. Tapos patay mali siya ka. Ang mumugay maya na ading ko. Andres. Ba't di ka pa lang magsasaw? Sakpay lang mabalain. Apay nga ginaburam ti karami natin ko. Paak ngansag. Nasa nung nga, nakagatulog natin kao. Nagatal, kasi nung ngayon na impiksam. Apay natin, surprise na ibagbuhan mo kanya na. Oh, kisabanat to yun. Sa uwa nga sa o, naibos ti katay kon. Sumbak ka mata, awang pay pulos, nangag ko nga sumbak mo. Atat, ginagunggunam, nakarama ka nga dagos.
naman tatay, anak pala nga sumungsungbat. Tapos tata, makaawit ka kanya kaon. Kitat tayagi ah. Nagado nga na isa ukon. Kasla ka mula umo na kita kanya kaon. Basol mo ah. Mabalin ako nagsawtatan. Ay, ukis sa mga talaga. Kasumungsumbat ka laga ruday. Ay, naggulo ka nga katungtong. Ay, naku baak, nasan ka na? Alam namang may pupuntahan tapos iiwanan ng cellphone. Sakpay, tinagulong ka katungtong tatpa. Papahay nga naramid mo kinating ko hajay. Kinaaramid ko lang mita dahil tamadik kahit nagkita da ni Sweetie Pie ko. Kasi noon nagkita da, tiawanay. Kasi noon na ibaga ni adik mo kinagunya nga so nati kumunot ti itlog ko. Sige man. Diba kahit mo nga makaasawa ko. Agrag-rag saka ko nandres. Saan ko kaya't nga mapaayain. Nawatam. Kis-kis ba mo ah? Tapayak pa nga saw dito, hindi ka pa nga sumungbat. Ana, ti marik na. Ano mati sumusumbat ka tungtong mo? Di ba kasla ka lamuriot? Ana, di ba makapapag-drive? Sa banat tuyo yun. Nandito ka lang pala? Ay, buhay. Kiuray si kamit kid dati basol mo kanyamin ni Gunyang. Hoy! For your information baak, awan pulos, mo ka nagbasulak kanya ni Gunyang. Tanda na mata. Dati basol mo ay napidot mo nga kwarta ni Gunyang nga day. Ano? Andres, ikaw yung nakapulot ng 1,000 ka? Bakit hindi mo naman binalik sa akin? Ang sama mo naman. Aga pa lang nagsasaw. Luhaan mo nga kwarta, dapat isublem. Alam mo naman palang sa akin yung pera. Di mo man lang agad binalik. Bakit eh? Tapos intid mo dagos kinibakit mo. Apay, dati kas jay. Madya. Nasaan na yung 1,000 ka, Andres? Sayang naman yun. Buti sana kung 100 lang. Di sana hindi ko nakukunin. Kitna yung dito pag sa una. Pag sinahan kayo nga duwa, amoy mo to galay. Madidang mo lang pinagsaon. Narami yung pa'y tao nga umulain. Iyo pa'y mainuray mo agpaliwanag at mate. Sorry na, Andres. Sorry. Look dit yo. Sobrang sakit ng sinabi nyo. Sobrang naut yung feelings ko. Kung alam nyo lang. Ikaw naman kasi, Sweetie Pie. Bakit ako lang? Ikaw din naman ah. Ginatungan mo lahat ng sinasabi ko. Pikas na kayo. Kaya sublog mo dyan yung kwarta. Madilam mo kami ni Dino. Sinuhay kayo di king kwarta eh. Naitid ko lang mo't kinibagot ko eh. Tada pa nga ayok kanya na. Pulay mo't pinagkit-kita yung kanya. Iyayo. Madiyo pa kami na mo tinigat tindasawa na. Sus na yung kanya eh.